Ikinakaugma kang housewife na si Marivic Garayda na may ideya na siya sa pagbake ng cookies na naging posible huli sa pigkondusir na Tarabangan Caravan kang Ako Bicol Party List sa saindang banwaan sa bulan Sorsogon kanakaaging semana. Sabi ni Marivic, bentahin ng ini sa iya huli ta pwede niya ining pagkakitaan. Malaking tulong to kasi sa katulad naming walang alam, saka hindi namin kayang tustusan kung mag-aaral kami sa may mga bayad. Mas maigi nang may alam kami na dito pa lang may kunti kaming malalaman. Natukduan man sa caravan kan mga essential techniques as in tips sa bartending ang former barangay chairman na si Rogelio Granado. Sa Ako Bicol, maraming salamat sa inyo pong walang sawang pagtuturo o pagtulong sa mga taga-Bulan. Sana sa mga darating pang panahon, magkita-kita pa rin tayo. Marami pa po kayong matulungan sa mga taga-Bulan. Saro sa mga naimbitaran na trainer sa bartending si Jules Marson Malaga kan TESDA Bicol. Istorya niya, dati man siya nagtraining ng bartending sa TESDA, kaya dakulang bagay sa iyan na maihiras man ang sa iyang kaaraman sa mga partisipante. Basta dedicated ka lang, saka i-enroll ka lagi talaga sa TESDA kung gusto matuto. Huwag kang sa sarili mo kung gusto matuto. Kailangan mo talaga mag-enroll sa TESDA kasi iba rin yung may trainer ka sa nag-aaral ka ng solo. Naimbitaran man sa caravan ang Bulusan National Vocational Technical School para magtukdo sa pastry making. Makukuha nilang benepisyo rito is matututo silang maggumawa ng cookies in a short term lang. So yun po ang mga benepisyo na makukuha nila. Pero kung gusto nilang ipagpatuloy yung mas marami pang skill na gusto nilang matutunan at makadagdag sa hanap buhay nila, pwede rin silang magpa-register o mag-apply ng scholarship training sa TESDA. Total na 50 residente kang banwa na naging benepisyaryo sa pastry as in bartending 101 sa caravan. Sigun kay Manny Asusano, livelihood focal person kang Ako Bicol Party List. Saro sa pinaka-obheto kang partido asin kan mga nakatuwang ninda sa aktibidad. Iyon na matabangan ng mga Bicolano na matawan ng dugang na pagkakadelihensyahan. Ang kagalakan natin and kinararangal natin na dalhin itong serbisyong ito and nakita natin na may magandang epekto sa ating mga mamayan and na-appreciate nila. Malaking bagay po yun sa atin sa Ako Bicol kasi nakikita natin na hindi nasasayang yung mga serbisyo na dinadala natin sa mga komunidad. Mientras tanto, sa maabot na Biyernes, Abril 26, idadaramang kang Ako Bicol Party List ang Tarabangan Caravan sa Lagunoy, Camarines Sur. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.